6x16 size, up and down bedroom or 2 grados po. And double walling plus nipa ceiling po. And yarrow-long span roofing sa ibabaw po. Including electrical wirings. Ito po yung pinaka main door po niya. Yan po. Yan po, pinaka main door po niya. And then ito po yung sala or living area, wide sala or living area po. Yung gamit po naming tabla sa flooring is 2x3 size para mas matibay po yung yung flooring po. And then yan po yung sa living area niya or sala po. Including center table. Yan po yung pinaka main door po niya. And shelves or divider. And dito po may cabinet po sa taas or shelves po. May lagayan ng bulb sa may sala or living area. Yan po yung receptacle plus yung switch or outlet. And then beside exit back door, yan po yung lababo na may small cabinet po tsaka shelves. Plus dito po yung papuntang first bedroom po. Ito yung first bedroom. Yung bed po niya pang queen size na foam. And double walling, jalousie windows. Plus yung sa electrical wirings po niya, yan po. Yung switch and outlet. Plus breaker ng mga switch and lagayan ng bulb. Plus dito po sa may walkway, may lagayan ng bulb po or receptacle. Ito po yung mga switch niya para sa living area, and then switch para sa ito pong walkway. And then yung second bedroom dito po, may bedroom doorknob. Then dito po yung hagdanan niya papunta sa taas. Plus yung sa attic windows po niya is jalousie plus nipa ceiling. Yan po. And yan po yung junction box plus yung mga switch and outlet. Ito po ay 6x16 size 2 grados or up and down bedroom. Yarrow-long span roofing, double walling, jalousie windows type, and including electrical wirings po. Kung sino po yung gustong mag-avail or mag-order ng bahay kubo, dito lang po kami sa may barangay Pangpang, San Carlos City, Pangasinan. Sa may Purok 2 po kami. Look for Emily or Ems Aquino. Ako po yun. Direct message lang po kayo dyan sa my Facebook page ko po. May mga available na po kami dito na bahay kubo. Kagaya po niyan, ready-made at ready to deliver. Available po yan for sale. And then yung mga ibang nagawa na po namin nandoon po sa harap. And pag aircon type or modern type bahay kubo, made to order po yun for 2 to 3 weeks. Ito po made to order po for 2 weeks. I-deliver ko po sa may Sambales, Candelaria, Sambales. Maraming salamat.